Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuto ulit tayo sa ating latest weather analysis na yung weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Nobyembre 18 hanggang 20, 2023. At ito pang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legancion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. At gusto ko rin i-promote ang Comunidad Climate Action Center, ang mga interested LGUs o companies na gusto magkaroon ng sarili nilang Climate Action Center. Mag-proceed lang po sa ating website, typhoon2000.ph, i-click ang banner at may Google form po kayong i-fill up. And then, pagka-submit, kukontakin po kayo ni Mr. Aaron Cabasal. So, yan po ang Climate Action Center. Tingnan na lang ninyo sa website natin, typhoon2000.ph, for more details. Now, umpisa natin latest update. Ito ang GraphSat na yung weekend. At mukhang nalulusaw na po si XTD-17W. Actually, ang Joint Typhoon Warning Center ng US ay dissipated na po ito. But overnight, mawala na po ito. Yung mga rain bands niya ay kinain na po ng shear line. At nagbibigay po ng mga malalakas na ulan sa Samar, Leyte, Southern Bicol, Albay, Sorsogon at dito sa may area po ng Masbate. Ang ibang bagay ng Bicol ay makulimlim lamang at medyo malakas ang hangin dahil po sa amihan na umaabot na yun ng hanggang 50 o 60 kph. Ang ibang areas po ng Visayas ay apektado pa rin ng shear line at hanging amihan. Samantalang ang amihan ay medyo lumakas at umabot na rin dito sa may Kabisayaan at Sulu Archipelago, kasama po ang Mimaropa at ang Luzon, lalo na po ang western sections ay magiging mainit, tuyo, but malakas ang hangin mula sa amihan at medyo bawas-bawas ang temperatura. Okay? So, early arrival po ito ng amihan na nakalipas na taon ay mukhang December na siya dumating, but ito blessing in disguise dahil po siya po ang nagbigay ng medyo malakas na wind shear para hindi na magbuo itong mga LPA na tatlong namuong LPA, okay? For the past few days, tuluyan na pong natutunaw po. Even itong si LPA 98W na nandito po sa may southeast of Guam ay tuluyan ang nalusaw at naging part na lamang itong troughing o itong surface trough. Okay, samantala, yan po. Ito yung cold front o frontal system. Nagkakaroon po siya ng tail end or shear line dito sa ating lugar. Bukas, may mga ulan-ulan din inaasahan sa ibang portions po ng Visayas at Bicol dahil meron pa rin epekto po itong shear line. So, mag-iingat po sa mga lugar na laging binabaha at nagkakaroon po ng landslides. So, take all necessary precautions lamang po. Samantala, sa fast animation, ito na lang yung mga natitirang mga kaulapan na naging part na po ng shear line. At ito naman po yung LPA 98W halos na lusaw. Ang nakikita nyo yung pag-ikot, mid-level circulation na lamang po yan. Wala po tayong nakikita dito ng low-level circulation na akala natin parang may bagyo. So far, so good. Ang ating zoom in sa animation mula sa windy.com, nakita po natin maghapon, mga kaulapan sa Bicol, Visayas, but hindi masyado pong maulan ito. Itong mga areas lang po ng Southern Bicol at Eastern Samar, medyo nagkakaroon pong malalakas na mga thunderstorms. Kaya napapansin ninyo, wala masyado mga kidlat na lumalabas dito sa graphics ng windy. Kasi pag marami po yan, ibig sabihin malakas yung mga thunderstorms. Nandito lamang po, pailan-ilan lamang. Kaya makikita nyo sa infrared, isolated lamang po. Southern Bicol, ayan po. Albay, Sorsogon, Masbate, Western Samar, Eastern Samar. Okay, so now, tingnan natin yung wind forecast for the next 3 days mula sa European model, courtesy of windy.com. Manatili po ang amihan dito sa Luzon hanggang Visayas. Bukas po ng linggo, hihina na po yung amihan, but medyo malalaki pa rin ang alon dito sa may coastal waters po ng Bicol at Northern Quezon. At halos wala na po yung si LPA XTD 17W. At sa Lunes, tuluyan na po ang akit itong shear line. Konting amihan na lang po dito at mukhang may mabubuong low pressure system dito na napakahina at wala naman tayong dapat i-worry dyan. Yung mga natitirang kaulapan nitong si LPA XTD 17W
And then sa Martes ng hapon, ayan na po, medyo elongated na rin yung low pressure system dito, nagiging part ng shear line. Mahinang hangin na lang po mula sa hilagang silangan o yung amihan. At sa ating rain forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Martes, ngayon manatili pa rin mga thunderstorms, isolated ones sa may Eastern Visayas, Samar, Leyte. Bukas ng umaga ay nandito lamang po yan sa may iba't ibang areas po ng Visayas. Bicol, may mga occasional monsoon rains pa rin dahil sa amihan. Pero baka wala. Okay, depende po yan sa mga capacity ng clouds kung makaka-withstand po siya mag-hold ng moisture. Kasi po pag balance na po yung lamig, minsan hindi na po nagkakaroon ng massive evaporation sa may coastal areas. Pero sa hapon may mga thunderstorms pa rin sa may Southern Bicol, sa may Albay, Sorsogon, Masbate, Visayas. Mga natitirang epekto po ng shear line. Lunes po ng hapon, halos pahina na po. May mga thunderstorms pa rin dito sa may Mimaropa, like Palawan, Sulu Archipelago, portions ng Visayas at Mindanao, at mga isolated areas po ng Eastern Bicol region. Sa Martes po ng hapon, meron pa rin mga thunderstorms sa may Palawan, Mimaropa, sa may Palawan, Sulu Archipelago, Visayas, portions ng Kabikulan, Mindanao. At sa Miyerkules ay halos mainit na po ang Luzon at halos mainit na po ang Kabikulan. Gayon din po ang ibang parte po ng Northern at Central Luzon. At may nagpo-form po ditong panibagong low pressure system sa kanluran ng Palawan. Pero ito po ay patungo po sa general direction po ng Spratlys at sa coastal waters po ng Vietnam. May mga thunderstorms pa rin dito isolated sa may Sulu Archipelago, Kabisayaan at Mindanao. So yan po ang forecast. At sa ating rainfall accumulation for the next 3 days, lahat ng ulan ay nakafocus po sa silangan bahagi po ng Kabikulan, Kabisayaan, Sulu Archipelago, Palawan, sa northern portions po ng Mindanao, kasama po ang Zamboanga Peninsula. So ito po ay welcome rains kasi kailangan po natin ito since nag-start na po ang peak month ng since nag-start na po ang paglakas po ng El Nino, so maglalast po yan hanggang Mayo. So, kailangan natin magkaroon pa rin mga ulan-ulan para mapuno yung groundwater. Yan po ang kailangan natin, yung mga ulan na ito. Kasi pa nag-sip in ito sa groundwater, pupuno yung aquifer natin sa ilalim po ng mga bundok natin kung saan tayo kumukuha ng ating tubig na pang-inom. Kailangan po natin yan kasi kung kulang ang water sa aquifer, dyan nagkakaroon ng shortage ng water supply sa mga community. So, kailangan natin itong mga ulan na ito. Blessing po ito. Although nagbibigay ng mga baha, but let's look at the positive side of things na ito po ay nakakatulong po sa groundwaters ng Luzon, lalo na po sa may Visayas, Bicol, Palawan at Mindanao. Itong Mindanao mukhang makaka-experience ng epekto ng El Nino na yung December hanggang May, lalo na pag pumasok na tayo sa cool at hot dry season, which is next year po yan hanggang May. So kung meron pa rin mga ulan kapag may mga low pressure systems, but hindi tayo aabot sa monthly average. Okay, below average po tayo. So let's welcome these rains. Okay, so yan po ang ating latest ngayong weekend at babalik ulit tayo next week. Pakibigay sa pinaka-latest sa ating panahon mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado ang magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #weatherwiser. Have a great weekend ahead. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.